Hello, good morning mga kaboss. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa aking mga tagapanood, maraming salamat po. Nandito po ulit kayo sa aking channel, ang Probinsyanong Unggoy. So, ngayong araw mga kaibigan, ang gagawin natin ngayon ay manghuli tayo ng ibon gamit ang isang stick na to at lubid na to. Yan. So, naniniwala ba kayo na gamit nito makakahuli tayo ng ibon? Pues, tignan natin mamaya. Ang una nating gagawin mga boss ay itatali itong lubid dito sa kapirasong stick na ito. Ganito yan. Yan. Tali natin. So, ganito yung magiging style niya. Kung makikita nyo dito sa dulo, may buhol siyang ganyan. Hindi yan na, buhol na ganyan, mahigpit. Tapos ganyan lang siya. Para makahuli siya mga boss, iaano natin dito, gagawa tayo ng bilog. Nito. Tapos pasok natin dyan. Yan. Ganito lang kasimple mga boss. Tara, ilagay natin to sa palayan. May ginawa ko dito. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So 13 na ganito. Subukan natin kung ilan yung makukuha natin ngayon. So tanghali na. Ilalagay natin tapos mamayang hapon bibisita natin. Yon. Dito na tayo mga boss. Una, lalagyan natin yung bukid na ito. Dito, isa. Tapos doon sa gilid. Saka doon sa may mga damuhan doon. Bali tatlong ilalagay natin. Pag maglalagay pala kayo dito, siguradihin yung may pumupuntang ibon dito. Halimbawa, dito, daanan ng tubig. Kasi siguradong may tubig dito. Dito natin pwedeng ilagay yung isa. Kasi palaging pumupunta yung mga ibon dito sa may tubig-tubig. Dito sila kumukuha ng kanilang pagkain. Tara, ilagay natin yung isa dito. Yan, tapos na nating may lagay. Lipat tayo doon sa doon. Lagay tayo doon. Okay, dito naglagay tayo ng isa dito sa lugar na to, gilid. Ito, daanan siya ng tubig. Tapos naglagay tayo ng isa dito mga kaibigan. Yan, ganyan siya. Kita nyo ba? Yun o. Yan. Yan. Tapos dito sa gilid na ito. Kasi daanan siya ng tubig dyan. Pwede nating ilagay dito. Siguro may pupunta dyan. Tara, lagay pa tayo ulit. Yun, dito naglagay naman tayo ng isa dito. Yan. Kita nyo ba? Yan o. Madilim. Stick na yan. Yan. Parang papasukan ng mga ibon. Kaya lagay natin dyan. So maglalagay pa tayo ng iba dito. Dito sa linalakaran kong to, diretso lang ito. Bawat gilid lagyan natin ng tig-isa. Yan. Tingnan natin mamayang hapon kung may mahuli. Bali dito naglagay ako dito ng isa. Diyan siya. Basta yung daanan ng tubig na ganito, nilagyan ko tig-isa-isa. Bali dito naman naglagay tayo ng tatlo. Isa dito. Tapos dalawa dyan sa may gilid ng mga damong yan. Kasi siguro
may pupunta dyan mangingitlog, yun, pwede natin makuha. Dito maglalagay din tayo dito, isa dito, tapos isa dyan, saka isa sa taas. Ito lagyan natin, linagay natin dito, bali dyan, sakaling may dadaan dyan mahuli, kasi mostly kasi na dinaraanan nila yung damo dito sa gilid, makapal na damo, tapos yung may tubig. Yun, bali 10 na yung nailagay natin, yung 3 ilalagay natin dito sa susunod, sa dyan, sa dito, tapos doon sa taas. Yun, may nahuli tayong isa dito mga boss. Ito siya. Uy, mataas dito sa bandang legs niya yung ano nakuha. Medyo dumundugo na. Sige, kunin po natin. Yun, isa lang yung nakuha natin mga boss. Ito. Tingnan natin bukas kung may dadagdag pa tayo kahit konti para mas marami naman yung ano, ulamin natin, di ba? Sige, balikan natin to bukas. Gandang umaga mga boss. Pinuntahan natin yung nilagay natin kahapon. Malungkot na balita, wala tayong nakuha. Pero may isa naman, may isa naman tayong nakuha. So pagtiyagaan na lang natin 'yon. Yun mga boss, ihawin na natin yung iisang nakuha ko. Bali ito siya. Tinanggal ko na yung mga ibang buhok ay balahibo. Luto na mga boss. Pero hindi pa pwedeng kainin. Medyo sinunog ko lang para mas lalabas yung bango niya. Yun, iuwi ko na sa bahay, doon ko na lang lutuin. Maraming salamat sa inyo mga nanood at sana sundan nyo pa rin ako sa aking mga susunod na gagawin. Ako po si Probinsyanong Unggoy. Maraming salamat. Bye-bye.